Magandang umaga mga Bisaya at mga ka-agri. Ngayong araw na to, Lutong Bisaya Goes Gardening naman. Kung saan pag-uusapan natin kung paano gumawa ng seed bag gamit ang dahon ng saging para sa ating pagpupunla. Ang pagpupunla ay isang sensitibong step sa pagtatanim ng halaman. Kaya nararapat lamang na ating itong pag-ukulan ng kaalaman upang masiguro ang malusog na pagtubo ng ating mga halaman gaya ng gulay at mga bulaklak. Magandang umaga. Sa oras na ito, tayo ay magpupunla butil ng talong. Depende sa tanim na gusto nating tanim. Ito rin kabila okra. Ngayon, bago natin ito hindi ito maganda na i-direct sa lupa kasi kukunin ito na insekto. Ngayon, ang paraan, mag-prepare tayo ng seed bag muna. Manggaling dito sa seed bag itong isa, kagaya nito, alisin yung tanim, halimbawa may tumubo na, tapos saka pa tayo mag-hukay halimbawa doon sa area. So ganyan no? Ganon ang nangyari kapag tumubo na yung tanim. Ngayon, natural lang na mag-prepare tayo ng ganito. Ang laman ng lupa ang nasa silupin, hindi ordinaryong lupa. May halo na ito na pataba, yung galing sa vermi, yung worm cast tawag. Bago natin ilagay yung punla, yung seeds sa English, seeds, punla sa Tagalog, yung butil. Ngayon, halimbawa sa area wala tayong available na silupin, kaya ngayon naubusan tayo ng silupin. Kaya turo ko kung paano gumawa ng seed bag na madali lang, direkta ng itanim doon sa lupa, pati seed bag hindi na alisin. Ito ang pinakamadaling paraan sa talong o praman. Yan, turo ko. Ito dahon ng saging, i-fold mo pa ganyan, i-roll pala, hindi i-fold. Tapos magtira ka ng kalahati ganyan. Ito ang i-fold. Tapos di may natira pang kuwan sa itaas na nakausli, no? I-fold mo itong kanto, tapos ipasok sa ilalim. Doon sa ilalim na yan, tapangan mo sa ito, yung lalaking finger. Abangan mo na hindi susubra dito. Yan, maka-steady yung lalaki mo. Tapos, hayaan mo yung lupa na mag-arrange sa ilalim niyan. Tulak mo yung lupa. Tulak mo hanggang sa mapuno. Pagka napuno na yan, tulak mo ulit na banda. Nakaharang na yung tinaklop natin na tirang bahagi ng daan. Ayan, ipatindig na natin sa area muna para magpupunla tayo. Yan, nakaabang na yan sa ilalagay natin butil, yung butil ng talong. Style dito, ito na yun. Ito lang, kita ko lang yung butil ng talong na. Example, kuha tayo ng ganito, ilagay natin yung isa lang, kunting tiis lang, isa lang. Tapos tabunan natin ang lupa. Ito yung lupa na piling lupa galing sa worm cast. Ito mataba ito.
maraming sustansya para sa tanim. Mahalaga rin kasi hindi ordinaryong lupa ang ilalagay mo dyan kasi yung area na pagtatamnan natin kulang ang sustansya doon. Kaya habang bata pa siya, mayroon na siyang foundation na magandang lupa. Okay na ito. Yan o. Ito naman dahon. Maglagay rin tayo sa dahon para kita natin ang papan. Gaya naman isa, ilagay natin sa gitna. Pidiin lang ng kunti, takpan ng kunti. Tapos ayan na, pabayaan mo ng tumubo eh. Nilagay natin na butil lang tayo. Okay? Mula dito, maghintay tayo ng mga 15 araw. May resulta na yan. Dito muna nagtatapos ang episode nating ito. Please like and subscribe sa ating channel para patuloy nyo pong masubaybayan ang susunod nating episodes ng paglulutong Bisaya at iba pa. Maraming salamat po.